ng hilan eh. Ron nga Lunes. September 26. Birthday ng Aliana. Happy birthday Aliana. I love you. Kaya yung chat mas. Ngayon yung chat na ho. Makuha sa mga product. Plus ng tikyo. Hatid ko product aron. Di manik ka po to. Baka klase. Kaya wala may nag-open sa kalendera. Nakatanda lang ko lang yung mga pagwapa. Kaya mga daday? Ito bakang doang ko Roy birthday? Ano? Ino sa tay? Ino sa tay? Siyang tatay? Sali yung tatay? Birthday tay? Ate mo tayo bang? Ay na? Birthday yan ah. Tumanda lagi day? Ay na, kaya matay sapi. Ako mo, basta wag kang tatay, gaminong. Yan na. Yung mayroon ating birthday, kawatay kwarta taon. Isip ng panahon na. Muli si Mama Zule? Silisik siyan? Ha? Inaging mo mga ma. Hala? Inaging mo mga ma, birthday na ma. Birthday na ma. Huma na magang mamano. Birthday pa na ma na rin. Karun na tama lang kang mama ning great kas birthday mama. Ning sama ka. Pila edad di mo day? Pila edad? Di, ipa. Pila? Pila? Pila edad? Ika 13. 13 na ilin. 13 na ka no? Grabe yan na 13 na. Sinas Aliana, wahibaw eh. Ngailin. Ha? Nga kung kaya na ilin. Yung kang kiya, iskila mas kiya. Nga namahaw na ka? Ano pa man? Ano pa man? Nahain ako yan, di ang birthday na. Ina. Ina. Paligpat na ko yung abri. Ina. Ito pagkaso? Habi na ito sa mga pagkado. Ha? Happy birthday. Ngayon luto niya? Yang mga daga oh. Magpasirok. Pat ka daga dyan. Wa na mo magpasirok dito. To ay imo kay imo magasirok dito. Pat ka daga. Insinya. Unang lising, unang pransing, grabe. Kuno. Nana di dyan sinya. Imo nang sapo na pud aso-aso ugma. Ato mga maputong kang pa ugma. Ato man dito na atong mga nakay. Kay sak ada din mo. Oh. Sino na pud apil. Oh. Nagumala si Jero kasi. Ako lagi nagkasikaso kay no init man. Ano may ipitang man ang pransing? Pagitang ay. Ko na yung ID dito ini mo basta sa imong bulsa. Hala. Nalagi. Nalagi. Na abisok-sok sa imong. Di ba kasi mawa na? Kano ko na ini ipasirok na. Ipasirok. A few moments later. Nga anday ta. Sabi siya napansin. Ba't di ba sa mga Aliana, wakos bahay? Sugo mo kong nanay. Nasa mo dari. Kaya yutumang ko. Kung mahaw. So, ang pagibit ito. Ang pagibit. Happy birthday, Aliana! Lato ah! Ang aming pansik. Ito talog ko. Mata mo, lagay di ka pandar.
Para today kwantel, operator. Video ko sila. Biso. Ito kakanta. Bayo buwanin ko na ni, sudan, pala kaputahe mong sudan. Bibo mo na ni Kwan. Domingo. Kaya na may dayo, Domingo. Hindi nakatugtog ron. Hindi nakabidyo ke. Hindi nakakantas tira ron. A few moments later. Uran dia. O kamuti dagko kay hanggang ron. Nagsuman ko ron og kamuti. Kaya wa man ko manindas karinderya, maninda ko og magsuman kamuti. Mo ni tanaw ko sa paghimo og suman kamuti. Naman ako banggod ya. Ilang to kita siguro mo ganyan kayo sa banggod. Ano kon ang panang.
Ini kamuti, sumang kamuti. Sa una kami naraang istorya ni Ligid. Ito yung ilapit. Buntag sa go, muna ito hang taga-suroy. Taga-suroy. Ano ron? Ano ba yung kaya nito yung lapit? Hello? Galing sa... Galing. Wala na. Ay, sumang kamuti. Out ba ko dyan niyo pa violet sa lupa kaya mo ko sa una hindi tapos sa tarungan sa una bantay ko rabo naksa ang pagumangkon suman po dito sa lupa sa una Morgan ito ay tinda sa pilahan Las Hermelita ay magmaglimagan sa una dito sa Manila naligid po nalaka pa dati ng nagkamot magsabi kasi dito mo po nakabaw alay buhat po nagsira na pagmiros karinderiya nabakos bahay kanunay mata po kong mo saat ay magpahimok suman suman o biko sumang pilit sumang bulanghoy sumang kamuti ini sumang kamuti kita mo dyan sa inaha nagaban wa kailang sumang kamuti isa na mo bulanghoy yung taog na pa yung bulanghoy rin sumang kamuti naman out ko diha sa Cortez dari Ma'am Ashley Kadro dari Subang Kamuti ada yung pangitawag palingon kita
Dalam terjebak bentar di tutup tadi. Tidak pernah ke down lagu. Kamu teh sunod gulangoy, sunod bagsuman kog saging, dinumugan. Kaya order og kwan. Pilit. Sus na siya. Tekanin ho. Sumang kamuting dilatikan. Ditutup baling. Nah,